ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung ligal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Pero
Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung naman. totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano?
Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding!
habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Bilisan mo! Magpaprograma na tayo! Upo, ito 5 minutes, babangon na! Gising ko pa lang sa umaga. Sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga. Kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning, Gen X! Paano na? Para mga 20 yun ah. Syempre no, matibay tayo, kala mo Ginalingan mo na naman. O, galingan mo rin. Kita. Sige, galingan mo Pakipagsiksikan, bitbitan na naman ako sa jeep. Hirap pa. Kaya mo yan. Susubukan ko Galingan mo Hey! Makipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila na jeep. Iba ang aming trip, pare. Has kaming with utak, sobrang bilis. Iwan sa aming panis. Ito ang makabagong tambalan sa amin. Ubum, panis. As a tita, I'm so proud of you, pamangkin. I love you, tita! I love you, Jella! I am so proud of you. Alam niyo po ba? Okay. Alam niyo po ba? Siyempre, may bago po kayong tambalan mapapanggan. Lumang tao na po ako. May cabinet minsan tulad ng damit ko. Pero ang bago ko pong katambal dito sa radyo, bata. Ayan, no? Gen Z. Yan, no? Yan yung tipong magaling mag-rap. Yan yung lagi ko pinagmamalaki. Nung isang araw, kanina lang pala, may nag-send sa akin ng message, tapos nabalikan ko yung stories. Tapos isa sa mga stories doon na sunod-sunod, yung performance mo doon sa Hatid Saya Concert. Tapos ang dami kong stories doon. Ang husay naman yan. Ganyan. Pakahusay naman nun. Titang-tita. Ang husay niya. Ang galing. Ganyan. Puring-puri ako ngayong umaga, mga kabis. Medyo kulong-kulong tayo sa Pero, dahil puring-puri ako sa'yo, papakilala ko muna yung partner ko. Hindi yan amoy cabinet, mga kabiso. Dahil, alam nyo ba, ito ang mga kasama natin ngayon sa umaga, ang magayon, masikip, marikip, at kaakit-akit, walang iba, Nicole Hiala! More, please, more. Meron pa? More. Ano pa? Talaga naman papanabakin mo. Okay, wala kang kape today. Sayang! Sinayang mo yung opportunity. Nandun na ako sa Starbucks. Hindi. Yung utak ko nasa Starbucks na pero parang okay, bumalik siya sa 3-in-1. Hindi mo pa sure kung bibigyan kita ng mainit na tubig. Yan. Titan Jello, mga kabisyo. Good morning. Good morning sa lahat ng mga kabisya natin na natutuwa dun sa ating pagtatambal sa radyo. Kasi sabi nila, masaya yan Nagbabasa ako ng mga comments Masaya yan, dalawang magkaibang mga perspektibo. Yan, di ba? Dalawang magkaibang henerasyon. Isang maagang magising at late palaging magising. Minsan niya, di na kayo nagtutulog. Oo nga, grabe no? Akala ko dati parang ano lang talaga kapag ikaw ay Gen X tapos medyo late kang natulog or maagang gumising, ganyan. Kasi yung utak namin parang
dun tayo sa kikita tayo ng pera, ganyan. Pero na-realize ko, hindi pala. Hindi naman. It comes with the age talaga na maaga ka magising. Kasi nagkakaroon ka ng edad. Nakakaiyak. Pero alam mo, speaking of maraming pera, marami rin naman na Gen Z na naging successful sa batang edad pa lang. Alam mo, dyan ako naiinggit. Sa totoo lang din, na para bang kami, nako, talagang lahat ng mga bagay, hindi ko naman sinasabing hindi nyo pinaghirapan ng mga Yan, bagay-bagay, tama. pero na-realize ko lang din na ang daming Gen Z na kumita na talaga ng matindi, Malalaki, ng oo. malalaki, kahit na batang-bata lang talaga sila. Yes. Eh yung mga Gen X, ewan ko lang, baka mga kaibigan ko lang talaga, sadyang mga hampas lupa tulad ko. Mga ito ka so many years. Matagal. Bago masabi mo na malayo pa pero malayo na. Yung mga tipong hindi na kami titingin sa grocery kung alin yung mas murang ketchup, ganyan. Pero matagal-tagal kasi talagang lahat ng bagay pinaghihirapan. Tapos yung mga Gen Z, tapos ang hindi ko makakalimutan na isa sa mga meme, ay Ito video na naman, sorry, high blood ka na naman, Hindi ante. kasi pagdating sa pera, pagdating kasi sa pera. Nayayamot ako ng slight lang to ha. Ayan. Hindi pa to over the top na yamot. Okay, okay. Slight lang na yamot. Merong isang video na kumalat last year yata yun na mga Gen Z, mga estudyante or pag-graduate na tinanong sila kung magkano yung kanilang allowance. Ewan ko kung duman to sa feed mo. Oo, ha? nakita ko yan. Nakita mo, di ba? Grabe. Nakakasampal ng kahirapan. Yung allowance nila. Parang magkano? Parang in a day, 3K ba? 5K? 5K. 5K, diba? 5K. Sabi ko, Grabe. saan nagtatrabaho yung mga Gen X yung nanay at tatay? Bakit parang mali ako ng job? Di ba? Kasi ganun. Merong, hindi ko alam kung dahil sa mga magulang nila or sadyang you also earn your own money. May mga ganun na ba kayo? Sa bagay, ganun, no? oo. Alam mo, nakakatuwa lang din sa mga Gen Z ngayon, 21 years old, 19 years old, napakaano na nila, risk taker na nila. Kaya nga Nagnenegosyo, Totoo. nagbebenta ng kung ano-ano. Pero bakit kayo risk taker sa negosyo pero hindi kayo risk taker pagdating sa relationship? Yan, lagi kami bigo sa relationship. Hindi kasi kayo, parang situationship. Ayaw ninyo ng commitment. Pero pag pera-pera, go. Yan. Oo. Kasi nga dahil nga siguro mabilis magsawa, di ba? Mabilis, ang daming gusto. Sa bagay, pag pera, hindi mo pagsasawaan. hindi mo pagsasawaan. Pag relasyon. Kayo kayo kasi kami, ako, certified malandi ako. Alam ng mga tambalanista yan. Alam ng nila ng kwento ko for 22 years. Nung bata ako kung paano ako nagsimula at kung paano ako malandi nung araw. Pero, kahit malandi ako, Jello, every boylet is a possibility for marriage. Hindi ako yung parang tipong, parang dadaan lang to sa buhay ko kasi para matikman. Well, may pa isa-isa, ganon. Hate to marry ka, no? Oo, doon ako sa marrying. Kayo parang, wala, kilalanin, tapos Oo. situationship, tapos pinakilig. Para saan yung kilig? Totoo. Kung hindi naman bakit? Hindi ko magets yun eh. Parang, para saan yung pinakilig mo? Tapos wala naman pala kayong intensyon na gawing karelasyon. Para may kurot, kahit papaano, di ba? Ganun yun, may thrill. May thrill? Bakit hindi ka nalang mag-roller coaster sa Star City walang seatbelt? Doon mo na itodo. May thrill yung nilandi mo pero hindi mo ginawa. Hindi naman sa nilandi. Siguro hindi lang talaga kayo nag-work. 'Di ba? Kasi minsan getting to know each other pa lang, masyado na kasing tumatalon eh. Marami na nangyayari, nag-I love you na. Ganun ang Gen Z ngayon. Alam mo ba? Di ganun yung Gen Z na nag-I love you agad? Nag-I love you na agad. May mga ganun na ngayon. Tapos alam mo ba, ante. Ano yan? Alam mo ba, ante, na ang nakakatawa pa doon, yung mga Gen Z ngayon, hindi pa sila nagmi-meet ng tao, kilala niya na yung aso, kilala niya yung tsahin, kilala niya yung nanay. Alam mo ba, dahil sa video call. Tsaka sa social media. Di ba? Kasi kami dati nung araw, para makilala mo, talagang literal pupuntahan mo. Liligawan, no? Liligawan mo talaga, aalamin mo yung mga gusto ng kaibigan, 'di ba? Gusto ng mga kapatid, ganyan. Yung nanay, no? Oo, kung anong trip ng tatay, ano yung iniinom niyang beer, Yan. yan. Ngayon kasi madali na kayo eh. Masyado nang pinadali yung buhay ninyo, tapos nagreklamo pa kayo. Minsan nakakabuisit din kayo. Kalmaan mo, marami pa sorry. tayong pag-uusapan. Kaya mga kabisyo, muli kami magbabalik. Kumiinit na ang ating diskusyon. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ako ang kumikinang ina mo, ang kumikinang ina niya, ang kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Ala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay na naman ang iba. Yan! Perfect ngayon!
Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo
tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip.
So meron kang kasamang anak, ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama,
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick.
Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh. Isa lang. Oh. Pick. Oh. Pick. Ayun ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal!
Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila
shake! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin.
to field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak, ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga umaattend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama.
babangon na. Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning, Gen X! Taas na naman ang energy mo! Ganon talaga! Kailangan ko ng pera eh. Sa lahat po ng mga Boss Oma, ng mga chuper. Boss Oma? Boss Oma. Di mo alam yon? Hindi ko alam. Kasi ito lang naman sasabihin ko sa kanila eh. Listen up, come on. Boss Oma! Boss Oma! Kausapin mo yung mga Boss Oma! Go! Dali! Makipagsiksikan, bitbitan na naman ako dito sa jeep. Kahit ang daming trip, hindi mo kami kayang sabayan. Magaling kasama ko, ang ganda niyan. Nag-iisa, Nicole Diala lang naman. Oh, Thank you so much. Pero ano yung Boss Oma? Boss Oma, mga Sob Oma, mga boss among mga chuper natin ngayon na nakatutok sa atin dito sa 90.7 Love Radio. Ha? Ganon. Boss Oma, Obsob? Ano? Kami mga Gen Z kasi may mga tawag kami. Sob for Boss Oma, amo. Yan. Parang atabs mo ko, bata mo ko. Yan. Tapos Sob Boss. Yan. Parang ganito, di mo mala ang dat kilab na Atila. So, alam mo ayan. yun. Alam ko yan. Kasi sige kami nga. mga Gen X, hindi lang ako marunong mag-rap. Hindi lang ako marunong mag-rap. Pero, alam mo kayo mga Gen Z, apakayabang nyo dyan sa mga Boss Oma ninyo. Youngstana. Youngstana, Yan. ganyan. Hindi mo alam, nung panahon namin, kami mga Gen X, kami naman nag-umpisa ng mga Repa Peeps. Ay. Kami naman nag-umpisa ng yung mga balibaliktad na yan, hindi lang na ilathala. Lathala? Ang luma. Ang luma ng lathala. Hindi lang nasusulat. Yan. Kasi wala pang social media. 'Di ba? Pero kami talaga yung nagsimula niyan. Yung mga balibaliktad Baliktad. na mga sali-salita. Sa bagay, di ba yung kantang No si Balasi, baliktad na salita. Grabe yan naman, eh. hindi ko naman masyadong inaputan yun. Super, hindi pa yata ako pinanganak nung No si Bala. Yung pinanganak anong Ano mga na, kanta? mga 80s na, mga Ano? I made it through the wilderness. Grabe. Yan, like makipot na virgin, YMCA, ganon. inabutan mo yan. Hindi inabutan ko, pero bata pa ako noon. Bata pa ako dun sa YMCA, ganyan. Yung mga ganyan tugtugan, yung mga 70s na tugtog. Naabutan ko siya, meaning, bata pa ako noon. So, yun na yung mga background music namin. Yan. Diba? So, Boss Oma, Yun ang tawag may namin. mga terminology. Tapos, yung Youngstana, Youngstana, ito yung mga kaibigan ko. So mga kaibigan mo. So ito yung ano yung description mo nung isang araw, yung sama-samang kumakain ng yung sobrang forma, Yan. pero isa lang yung potato corner na binili. Yan yun. Oo, yung ambagan kayo sa pagkain. Oo, kami ganyan. yan, mga Youngstana. So kayo yung mga tag doon simbang gabi. Total magpapasko na, malapit na mag-September. Oo. So ito yung mga mapopormang hindi naman nagsisimba. Alam mo Tapos sa gilid. Alam mo ganon. kasi, ante, ganito yan. Dati, ganun lang kami. Pero medyo... Nag-level up na ba? Nag-level up na Saan naman. part? Hindi ko nakita. Saan? Nag-level up kami. Dati Paano? naka-blue corner kami. Ngayon. Mahaba, naka-kung fu shoes. Yan. Alam nila yan. Kung fu shoes. Yan, hindi mo alam yun, kung fu Hindi shoes. alam ko yung kung fu shoes kasi yun yung rubber shoes ko nung nag-aaral ako. Yun yung requirement Tapos naka-baston kami dati. Baston, yun yung slim fit na Yan. yan. Ano tawag dun? Basta yung Sa inyo ganon. kasi mga pang-retro na. Yung mga bata pa ako noon. cut. Oy, pero yung elephant jeans, iba nagiging na siya? Nagbabalik lang. Nagbabalik. Feeling ko nag-evolve lang din eh. Yan. Yung Youngstana yata, yan na yung definition or yung ang equivalent niya nung generation namin, ng mga Gen X na naging exposed kami. Ito yung yung pantalon mas mababa sa brief. Yeah. Hindi, diba? Hindi ganun yung forma. grabe ka Parang, naman sa amin. hindi totoo naman. Hindi tama ba? Tama. Oo. Tama. Diba? Yung parang ano to? Parang kahit kabatch ko kayo, parang di ko kayo mag-gets. Oo. Diba? Tapos,
yung mga, kunyari, rakista, may mga ganun pa ba Meron ngayon? Young pa Stana rin. din yan. Depende. Geng-geng din ba? Yan, Ano may ba? mga geng-geng. Iba-iba kasi yan eh. Alam mo kasi yung mga young Ang dami ko na ngayon iniisip, iba-iba pa yung Young Stana sa geng-geng. Magkaiba yung Young Stana sa Oo. geng-geng. Oh. Yan. Kasi pag tinawag kang young star na, may mga depende yan sa pananalita mo, sa outfit mo. Okay, diba? so Young Stana na sa pananalita, ano yun? Stana. Yan. Young Ganun. Stana. Uy, pare. Ganun. Ganun. Wala ka pala. Ganun. Pangit. Ang pangit ko. Ang pangit ka pakinggan. Sa O tapos inyo? yung Young Stana na sa pananamit, yun na yung mga porma-porma. Oo. Mga sobrang porma. Fashionista. Ah, yun yung passion nyo. Grabe ka sa amin ah. Hindi, sa bagay, kanya-kanya ng fashion. Kayo naman, di ba, hindi nyo naman masyado magets yung mga pormahan namin, di ba? ano ba Ay, hindi, pormahan pero yung nyo? pormahan na, ako gets mo yung porma ko, di ba? Oo. Like now, I tried. Ayan. Nag-ano ko, sneakers. Yeah. Para ano naman tayo? Ang Parang, kipot naman ang outfit. para ano tayo? Parang medyo lumebel dun sa mga Gen Z. Ganyan. Nakakaloka. Pero alam mo kami mga Gen X, Jello. May feeling kami, kasi ako dinaanan ko yung mga gimmick days eh. So, masasabi ko na kahit wala kaming pera, dahil ma-diskarte kasi ko, ako yung tipo kasi ng kaibigan na kahit wala akong pera, isasama nila ako sa gimmick. Paano ako yung runner? So, kung kunyari, kasi sila pinanser sila yung mga kaibigan ko si mga mayayaman. Sa Oo. ano yan, exclusive school for girls. Yan. So, mga mayayaman yung anak mayaman. So, ako lang yung scholar. So, etong mga to, ganyan. So, sila talaga may mga pang-ambag. Meron talaga silang pera. So, ako dahil wala akong pera, kaya ito isang tip ko, pro tip para sa mga Gen Z. Eto, sige. 'Di ba? Kung wala kang pera, kailangan meron kang ambag, meron kang diskarte na maibibigay. Kasi kahit wala kang pera, sigurado ako na meron kang gimmick mamaya, 'di ba? Hindi totoo 'yun kasi wala akong pera, 'di ba? Ang ginagawa mo? Wala, edi ako nga yung runner, tagabili ng Yossi, Yelo, Ganun ganyan. Yung mga lahat. tipong kakain na tapos kailangan bumili ng Coke, bibili ko. Syempre, wala na nga ako ambag doon sa pambili ng pansit. Hindi pa ba ako uutusan para bumili ng Coke? So ako yun. Sa kwento, ikaw rin. Ako din, Ang yan. galing. Sagot ko sa kwento. Alam mo yung nauso recently na parang iba-ibang emotion. Oo. Kunyari, nakaka-lurky na iba-ibang emosyon. Yan. Malungkot, masaya. Masaya. Bata pa lang ako, ginagawa ko na yan. Hindi lang nailathala. Kasi nga, Hindi na isulat. hindi na isulat kasi walang social media. Yan yung isa sa mga parang ano ko yan, mga stand-up comedy ko yun sa mga klase ko dati. Paano Ang ginagawa linya mo? ko, may piso ako. Yun lang. Piso? May piso ako. Yun, may piso ako. Tapos sasabihin ko, may piso ako. Okay. Natakot. Tapos may piso ako na tumatumbling, may piso ako na ay, ganyan, tungto yung mga klase ko. Oh, mamaya, libre lunch ko. May kape ka mamaya. Meron. May gimmick mamaya. Kasama ako. Kaya napuntahan ko yan, yung mga yayamanin ng mga gimmickan dati. Dahil sa diskarte, kaya pro tip sa mga Gen Z. Yan. Para makasama ka, alam mo dapat may ambag ka. Parang outing. Para hindi ka matawag din na buraot. Correct, buraot ka kasi kapag wala ka ambag. Ambag, Tingnan mo pag outing. Bakit hindi ka sinama ng tropa? Si buraot ka. Kasi buraot ka. Wala ka nang ambag. Ikaw pa yung nagkalat ng suka, Yan. di ba? Ikaw pa yung maarte. Ikaw pa yung maarte. Ikaw pa yung cause of delay. Wala ka nang ambag. Next time, hindi kayo sasama. So, kailangan, para makasama ka lagi sa gimmick o kung sa outing o kung ano man, dapat meron kang ambag. Galing. And even in the office, ganun yun. Oh, teka muna, ang dami mo na naman kwento. Sorry Mauubusan po. na naman tayo. Ubus na ba yung time? Ang kulang ng time, sir. Baka gusto nating Dagdagan habaan. nyo naman po. Sir Ivan, habaan po natin. Anyway, mga kabisyo, ako po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titancello. At ako ang kumikinang ina mo, ang kumikinang ina niya, ang kumikinang nating inang lating lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yan! Pasok ka! Pero totoo talaga yung sa ambag. I was about to say tungkol sa office. So pagka halimbawa nagkaroon ng laglagan sa opisina, ano ibig sabihin ng laglagan? Yung Yung ambag? Yung hindi, pag halimbawa, yung office dumating sa point na kailangan niyang mag-let go. Retrenchment. Ayan. Laglagan. Hey, laglagan na. Retrenchment. Kapag ka nagkaroon ng retrenchment, pag alam ng kumpanya na may ambag ka, medyo ihuhuli ka sa i-retrench. Mauuna yung mga walang ambag. Yung mga late na nga,
hindi pang mag-function o kaya yung mga reklamador hindi naman nagbibigay ng maayos na serbisyo sa company, ganon. So parang feeling ko such is life. Ganon din. Ako basta bata pa lang ako dahil kulang tayo sa anda. Talagang alam ko na kagad na ay diskarte pala iski. Hindi pala pwedeng kaya di ako mamamatay ng gutom kasi kaya eh. Or, kung hindi ka madiskarte, hindi ka marunong umarte, hindi ka, alam mo yun, wala kang ambag, hindi ka maboka, correct, hindi ka maboka, hindi ka ma-PR, kasi may mga taong ganun eh. Totoo. At least mabait ka. Yeah. Hindi totoo, kasi pag masama ang ugali mo, lalo kang wala. Ito sipag. Ito sipag, totoo yung sipag na sinasabi. Sabi ko sa'yo, isipin mo kakain na lang kami, nautusan pa akong bumili ng coke. Kakaganon na ako dun sa kaldereta. Ay, wala pa lang coke. Ay, di syempre, ako naman, go. Wait, teka lang. Teka lang. Bibili ako. Bibili ko. Galing mo, no? Siguro Hindi ako, dapat. ako eh. Ganon din ako. 'Di ba? Feeling ko across generations dapat laging ganon ang gawin. Ako nabibili. Yan, 'di ba? Totoo Para hindi nila mapansin na wala kang pera. Hindi, ito may pambili. Ayan, di ba? Ganon. Natatandaan ko, nag-thesis kami. Yung kapartner ko, siya talaga lahat bookbinding. Naabutan mo ba yung naka-bookbind? Naka-bookbind. Ewan ko kung yan ang ambag ko. Taga-bookbind. Taga-bookbind. Pero hindi ako gumastos. Ako lang pupunta doon. Ayun, di ba? Kasi pwede. Ganun. Kasi pwedeng ganun yung ambag mo eh. Kung wala kang, kasi mahal din ang bookbind. Totoo. Mahal yun. Tapos ilang kopya yun pag thesis. Di ba? So, ilang kopya pag thesis. Tapos ganyan. So, kung wala kang ambag doon, ang ambag doon, ikaw yung mauutusan. Totoo. Taga-bili ng bond paper. Di ba? Lahat. Ganon. Yun lang ang ambag ko kasi pati talino, wala. Yun lang. Ako na, ang sipag nito. Yan. Correct. Wait, yan. Ang magpapaprint yan. O Jay, ikaw na bahala. Ganon. Kasi totoo naman yun eh. Hindi naman lahat pare-parehos ng strength. Tama. Yan. Napag-aralan natin yan sa ating strength discovery session. Tama. Na hindi lahat pare-pareho ng strength. So merong mga iba talaga na literal na matalino at yun yung ambag nila. Wala silang gagawin kundi talino lang. Di ba pag alam mo sa group work, pag alam mong kagrupo mo yung presidente o yung matalino, petiks ka ni. Ang sarap ng buhay. Ang sarap ng buhay, di ba? Ako naman, bilang ako kasi yung ganyan sa grupo namin, o kaya sa classroom, mahilig kasi talaga ako mag-aral. Naiinis naman ako pag napunta sa akin yung mga groupmates na parang ihintay na lang ng grasya. Grabe, no? Kaya sisiguraduhin ko, meron din silang ambag. Ano gagawin mo? Bibigyan ko sila ng mga bibilhin. Bili ka ng pansit canton. Bili ka ng Milo. Bili ka, ganon. Para lahat tayo may ambag. Ambag ko yung talino, ambag ko yung kayo may mga sariling ambag. At dapat lagi po tayo may ambag. Totoo. Tsaka dapat binubusog nyo yung matatalino. Ay, totoo yan. Diba? Dapat inaalagaan nyo yan. Nagbibigay kayo ng pamasahe, correct. binibigay yung bag. Tama. Ingatan nyo. Tama. Wala dapat sumiga. Wala. Yun na yung bag. Huwag mo sisigahin to. Ano yan? Protektado naman yan. Protektado namin yan. Ingatan mo yan. Ingatan namin yan. Diyan, ng grades namin, diyan manggagaling sa... Dapat may aircon. Ayan. Dapat may electric fan. Mainit, boss. Mainit, sob. Yan. Mainit, sob. Yan. Dapat meron po talaga tayong ambag. Totoo. In life. Diba? Kami yung mga mga tagapayong. Yan. Pawis na pawis. Totoo. May tissue kayo dyan. Yan. Teka lang, bibili ako. Yan. Totoo. hindi mo pa naiisip na gawa na. Yan yung mga One step ambag. ahead ka na Correct. agad, no? Kaya kasi kapag halimbawa yung ambag mo, yung buraot na ambag, hindi ka na isasama eh. Wala na. Meron akong kaibigan na ganyan na para bang nagtaka siya ba't hindi siya sinama dun sa isang gimmick. Nireal talk ko talaga eh. Sabi ko, paano? Ang ingay mo, sumuka ka pa, tapos binuhat ka pa namin. Tapos mabuti man lang kung binayaran mo yung drinks, wala kang binayad. Ako kasi, para sa akin, bawa, sumuka ka dyan. Di ba? Pero ikaw yung nagbayad. Totoo. Sumuka ka pa! Saluhin ko! Ako na bahala dun sa... Yan! Ito yung bakit. Correct! Oo! Hoy! Ba't ang daming beer dito? Susuka! Susuka yung pinanser! Pero kung halimbawa, di ba? Pero kung halimbawa, wala ka nang ambag. Tapos ikaw pa mukhang may ambag, kunwari, yung datingan mo pa. Mas maganda pa yung outfit ko dun sa nagbayad. Diba? Hindi na sinasama yan next time. Tablado ka na. Tablado ka. Buraot kang kasama. Visit kang kasama eh. Kaloka. Ay, nako. Shout out natin yung mga nakatutok sa atin sa live. Ay.
Shoutout sa lahat po ng Yan. mga Brout Este sa Yung mga mga nanonood. Sa mga nanonood po, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, yung isa nating tambalanista, yayamanin to, kabisyo natin, si Michelle Ip. Hi, Mi. Good morning. Magandang umaga. Yan, ganyan. Oo. Sumalagaan Yan yung kita. ayan, pwede. Nagpapaalaga ka po ba? Payungan kita. Oo, ganon. Buksan kita na. Oo, ito yung yayamanin. Sige pa, ano pang mga gusto mong sabihin sa Gusto kanya? niyo po patawarin po namin kay Ayan. araw-araw. Yan. Gagawin po namin Oo. yun. Magaling po kami magpatawa. Ito po kung may... Oo, di ba? Yan, ganyan. Yan ang diskarte. Yan. Oh. Alam mo na, lalo pa, halimbawa, ang ginaganyan mo, mga Gen X, ang tandaan mo, ang Gen X, meron na yung purchasing power. Ayan. Oh. May pambili na yung mga yan. Oo. Kaya naman libre. Kaya na magsustento. Kaya na magsustento. Ganon. So, kailangan, tama yung ambag mong dyan, compliments. Yan. Sila, sasama ka niyan lagi. Alam mo, Kasi, ang ganda po ng blush on nyo. ayan, ganon. Hindi masyadong mapula, hindi masyadong pink, just right po, Anong tita. brand Yan, yan? Yan, ganyan. oh, ganun. Kasi parang i-recommend ko po sa mama ko para gumanda naman siya. Yeah. Yan, di ba? Para, mga ganon, kapag halimbawa, yung mga Gen X, sasabihan mo sila ng, ano po yung skincare nyo? Kasi Tapos syempre yung Gen X, sasabihin mo, wala naman akong skincare. Di ba? Pero 10 yung glutathione. Pero 10 yung steps. Natatapos kami, ako sa gabi, Jello talaga. Natatapos ako kasi may mga steps talaga yung mga pahid-pahid sa Iba-iba. mukha. Oo. Ganun talaga pagka medyo hilod-hilod pa, diba? Grabe naman yung hilod para bang ang daming kakayurin, 'di ba? Hindi, pero ganun talaga as you age. Talagang syempre hindi niyo paramdam 'yan, no. So namnamin niyo yung kutis niyo na 'yan. Alaga So as you talaga. age, kailangan mo talaga i-moisturize, i-make sure na Mm-mm. And may mga steps talaga yan. Kaya yung mga Korean, di ba, ang gaganda ng kutis kasi mga 7 steps sila. Tapos yung 7 steps na yun, I think in an hour mo siya magagawa. Sa'yo, ilan steps? 16. Huwag ka magulo. Nakakaloka kasi dito, hindi mo pwedeng pagpatung-patungin lahat. Halimbawa, nag-start ka sa unang step, may nilagay ka sa muka. Oo. Kailangan mo muna siyang hintayin mag-settle down. Minsan mga 10 minutes, 15. Kaya yung mga iba, kaya minsan ako, hindi ko na-achieve kasi ang katulugan ko, matanda na eh. Ay, nasa step 3 pa lang ako, antok na ako. Natok na ako. Ay, Yan. nako. Kaya yung mga Korean, ganda-ganda ng kutis kasi Iba, palibasa. no? Ang ninipis. Diba? Iba eh. Iba din siguro yung hangin dun eh. Tsaka pinanganak siguro sila na maganda talaga yung buhay. Meron talaga. Parang the aircon talaga. Oo, the Parang aircon. lumaki talaga silang may aircon. Ayaw kasi isang electric pa na lang. Oo, ganun pa. Agawan pa. Ganun lang. Kakainis sa electric pa natin. Hindi pa itinapon. Dahil ba yung diba? Galit pa yung Pumapalig nanay mo, sa kaliwa malakas pa yung hangin Correct. yan. Oo, Galit totoo. pa, no? Mas mahangin pa yung kaibigan ko mayabang kaysa sa electric pa namin. Pero di ba inilalaban pa rin. Nilalaban pa rin. Ganon. Shout out po muna mga kabisyo sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon. Yan. Magandang umaga po sa inyo. Correct. Ayun. Si EJ nandito ulit. Sabi niya, good morning sa Tambalan 3.0. Nabuhay muli ang umaga sa familiar voice ng Balahura. Yan. Hello po. Oo nga eh. Hello po. Good morning. Good morning kay Tonet Luwalhati. Ang lamig-lamig, pinagpapawis. Bakit? Ba't ka Hindi ko nga pinagpapawisan? alam eh. Ang lamig-lamig diba? Basang-basa yung likod ko. Totoo ba? Bakit? Ano ba yan? Yan. Shoutout kay Clarice Lali from Nueva Vizcaya. Hello po sa inyo. Hello. Thank you sa pagtutok. Salamat. Ano ba to? Sa Facebook pa ba tayo? Facebook, meron din yatang Toktik. Toktik din meron. Excuse me. Nakakatawa yung yung eksenang nung nawala tayo. Yung madami ba nagtanong sa'yo kung nasan tayo? Oo, Grabe, yung mga aktingan ko talaga nun eh. Parang sa mga mismong kaibigan ko. Last week kasi diba nawala kami. So akala naman automation. Ano na nangyari sa Love Radio, ganyan. Syempre ako, except for clients na talaga namang, Kailangan kunyari nung nila nag-message yung Gold Mine, di syempre super explain ako na, ay ano lang po, babalik po kami sa Monday, 1 week lang po kaming tahimik, ganyan. Pero for others, medyo kinareer po talaga namin yung pagpapaliwanag ng Maayos. malungkot lang naman po talaga, pero ganun talaga, may mga changes. Wala lang ngayon kasi nababasa ko ulit yung, wala naman pala nangyari, masyado ka nagdrama last time.
Ganon talaga. Aktingan, ganyan. Galing mo doon yung ini-interview ka. Oo, na parang no comment. Ano, huwag na nating pag-usapan. Okay lang ba? Wow. As a star witness tayo, Jarn. Tsaka nakakaba din. Pero nakakaba din talaga naman mga kabisyo. Siyempre, napaisip din naman tayo na matagal eh. Oo naman. Kung paano yung gagawin. Correct. Yung plano. Oo. Diba? Pero, Tapos ngayon, here na tayo. Ayan. Nasa Toktik pa rin pala. Basta tayo ng comments. May Toktik ka ba? meron po, Toktik. Yes, ma'am, yung TV sa likod niyo. Ayan, nasa likod. Okay. I mean, sa likod ni mami ko. Attach. Yan. Bayani de Cute la mo daw, oh. Hello po, maraming Parang salamat. bumalik daw sila sa 2000. Alam mo, ilang beses ko na basa. Ayan, ito na. Ilang beses ko nabasa yung Linaw na muna ng mata mo, abot mo yan? Oh, di, malinaw ang mata ko. Mukha lang hindi. Malayo pa lang alam ko na kung sino yung gwapo. Kilay pa lang alam ko, ay po, pwede. Ang galing po mga kabisyo, alam nyo, yung nakikita po dito ni Auntie Font Nicole. size 11 na font. Oo, sobrang liit. Ilang beses ko na napakinggan, ay nabasa yung para silang bumalik sa early 2000 sa pagbalik ng tambalan. Tapos ikaw daw yung younger version ni Chopper. Maraming salamat po. Diba? Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Hello kay MG na nagsasabing si Nicole, parte na yan ng buhay ko. Yan. Si Julius Carbo, pang umaga na kayo? Hindi, gabi ngayon. Ano ka ba? May hangover ka pa rin? Charot. Chef, pang morning na po simula kahapon. Meron nagsabi dito, pinipilaan ka pa daw niya dun sa may Grand Central, oh. Oh my gosh. Central. Grabe. Bukas pa ba yung Grand? Hindi na, no? Parang wala na yata. Wala na yata. Oo. Parte ka na daw ng ugat niya. Oh, grabe. Thank you. Salamat. Oh, kaboses mo daw si Chopper eh. Maraming salamat po. No. Si Cherry Boy tinatanong, Galing po yun. si Cherry Boy tinatanong, bading po ba si Jello? Medyo po, depende po sa depende nagtanong. sa nagtanong. Depende sa pangangailangan. Depende po sa pangangailangan. Nagsiswitch po tayo. Parang on-off lang yan. Correct. Parang, okay, kailangan. Kailangan edi, ko to bading. eh. Di ba? Pag hindi, edi, lalaki ganon. ako eh. Ganon. So, depende. Ayan. Till what time na kayo? Kami po ay 6 to 9 a.m. Yes. So, ang mga bagong schedules, 4 to 6 a.m. ng bubulabog Diego Bandido. Yeah. Kasi may mga, of course, sabi kasi ng iba, naka-adjust na nga kami kay Diego Bandido. Tapos ngayon may bago ka na namang partner. Ayan. So, 4 to 6 a.m. na po si Diego. 6 to 9 a.m. kami ni Titangelo. And then next, 9 to 12 is Conyo Bicolano. 12 to 3 is Rocky Terra, Secret Files. 3 to 6, Kim Chino. Spicy to Opa 9. ng radyo. 6 to 9, Maratoni. Nag-buffer. And 9 to 12, Katas ng Nakalipas, Angkol Dagol at Tanya Chinita. Ayun. Yon. Ang bilis ng takbo ng ha. Salamat sa mga nagsabing haligi tayo ng radyo. Medyo censored na nga si Rocky. Oo, kasi tanghali na si Rocky. So, kailangan. Tsaka pag nanay na kasi minsan, parang pag mami ka na kasi parang totoo yan, nagbabago. There was a time before sa tambalan namin ni Chopper. Ewan ko kung naabutan mo to. Bilang shout out po gusto ko lang pong i-share ulit. Nauna ako napakinggan ni Titangelo, 7 years old 7 siya. taon. 7 years old. Okay. Ayan. So, meron kaming segment before na pabobohan. Oo. Bago kasi siya naging pabobohan siya. So, ang may kanta yun eh. Ang bobo, bobo mo. Tapos nakakatawa talaga siya kasi, nakakatawa talaga. Pero, nung one time na, may anak na ako nun eh. One time na pumasok ako sa elevator sa MOA, may isang bata na kumanta. Sabi niya, ang bobo mo. Na ko, parang, ang pangit pala niya pakinggan. Pag nanay ka na kasi, parang ayaw mo na yung maririnig Makuha ng ng, anak mo yun eh. yung mga ganon.
saan niya pa ba nakuha? Sabi ko sa'yo, gumanon talaga ako. Ito may kasalanan. Oo. Ito ako may kasalanan. Ako may kasalanan po yan. Sorry na po, mother. Ang bobo mo. Ganon, ang bobo mo. Ganon. Ay, nako. Kaya simula nun, pinalitan namin ng pabibuhan. Pero cute sana yung pabubuhan. Kasi katawa naman siya. Hindi naman siya, I mean, huwag ka naman masyadong ma-hurt, diba? Pero when you become a mom kasi, ayaw mo na may mga ganun ka mapipick up, ganun na mapipick up yung anak mo. Hence, kaya censored na po si Rocky Terra, tsaka tanghali na po siya. Kaya may ano na po siya, may pagpipigil. Yan. Pigil na pigil. Pigil na pigil. Shoutout kay Neil Mariano from Canada. Thank you po. Ang galing, ibang henerasyon sila. O, di ba? Multiverse, guys. Di ba? Nicole Ayala 3.0 from Chris Chuper to Diego Bandido to Titan Jello. Pero yun nga, Jello, ano? May share ako pala. Sige. Alam mo kahapon, naglalaro ako ng mga salita, tambalan. Diba? Tambalan. Tapos napansin ko, yung T, Titan. Yung N sa dulo, Nicole. Kalino, tambalan. Galing. Diba? Ayos. It's a sign. It's a sign dito na tayo yayaman. Kaya This is it. na natin mga buhay. Correct, may angat na natin ang ating mga buhay. Hindi na po tayo titira ng kaning lamig. Diba? Asa na po si Uncle at Tita Max? Nasa ano na po sila? Nasa gabi. Oo, sa gabi na po sila. 9 p.m. to 12 midnight. Tulad nga po na sabi namin, magagamit nyo na ang Good morning towel. ninyo. So, nagtatanong ulit si Cherry Boy. Kanina tinanong niya kung ikaw ay bading. Ngayon, na may follow-up question siya kung ikaw ay single. Same pa rin ang sagot, which is? Depende sa nagtanong. Ayan. Kapag kailangan nyo ng kasama, sasamahan namin kayo. Correct. Diba? Ganon. Ay, madali po kaming kausap. Uy, pang tanghali pa rin daw tayo sa New Zealand. Ayan, so, hello po sa mga taga New Zealand. Hello po. Galing kay Monday. Tanghali pa rin daw tayo. Grabe. Nakita ko na talaga kayo kasi sa radio lang dati. Alam mo, you'd be surprised. Ilang years na ako sa radio, Jello? 22 years on radio. But you'll be surprised na minsan pag nagbabasa ako dito ng mga comments na first time po kita nakita. Grabe po. Ibig sabihin, parang varied na yung life ng mga tao. Hindi na nakatutok yung iba. May mga kanya-kanya ng buhay. Iba na po iba-iba na yung source of entertainment. Pero at least nakakita nyo siya. Diba? Yung ganda at tumikinang na ina. Sana po, Yan na naman tayo sa Alam mo, ang tawag ko dito sa skin na to ay hydrated, glass skin. Pero ang tawag sa akin lagi oily. Kainis. May nag-steps 1 to 15 ako, tas oily pa rin ang dating. Ayan, this brings back memories ng boses mo. Now you have someone nakaboses ni Chuper. Aww. Salamat po. Si RC says nakakamiss ang halakhak queen. Batchmate ka daw ni, may batchmate Salamat ka dito. po. Ayun, alam nyo na kung ilan talaga tayo. Oo, ilang taon na tayo. Oh my God. Bakit po kayo walang pasok mga taga-Lyceum? Yung outfit na. Hindi po, pang international school po correct, yun. international school. Labs naman natin ng Lyceum. Diyan graduate ang aking asawa. Hello po sa Lyceum. inyo, di ba? Yan. Pero iba po, international school po yun. Yan. Yung namin. International school ang datingan. Hindi lang kasi mukhang international yung mukha namin. Kaya local pa rin yun. Pero IS naman tayo. Ay, tara. IS, Elementary school. Elementary school lang po. Sorry na. Watching from, nawala kasi si Kemeru. Pero si Miss Nicole, andyan pa rin. Ayan. Flying kiss daw. Scorpio, flying kiss daw. May podcast pa rin po ba? Meron, inaayos lang po namin kung paano namin gagawin. New Gen ng Tambalan, sabi ni EJ Manabo. Thank you. Kailan kaya mag-a-appear sa TV ang Tambalang Nicole Ayala at Titan Jello? Ayun. Abangan natin, no? Hindi natin alam. If God wills it, edi go. Hello kay Joseph ng Ilocos Sur.
Fresh ito, bagong tambalan. Sana mapantayan ng halakhak ni Chris Chuper at Nicole. Sabi ni ako to. Yan. Pressure yun. Pressure! Pero yon, ang aking masasabi is, kapag ka meron ka mga nabasa na iba pa rin si Chuper, ganyan, mas okay si Chuper, wag ka ma-hurt. Siyempre po. Oo, wag ka ma-hurt. Kasi, iba naman talaga. kasi hindi talaga natin mapiplease ang lahat. Hindi. Tsaka iba talaga yun. Iba talaga yun. Iba din talaga yung yung, ako din mismo kapag when I remember Chris, parang kala mo pa when I remember Hello, Chris. Sir Chris. Boy na boy Wala- naman yan. Mas Oo. masamang damo din yung tulad ko eh. When I remember him and paano yung naging tambalan namin for 20 years, talagang din, naa-amaze pa rin ako until now na iba po talaga yung salo nun eh. I mean, parang we can actually read each other's minds, finish each other's sentences. Ganun yun eh. Nang hindi nagpe-prepare, nang hindi kami... Kasi ito pong tambalan namin, for example, ni Titan Jello, planned po to eh. Ibig sabihin, inaral, pinag-isipan, 'di ba? Pinag-isipan ng konsepto. Yung sa amin kasi ni Chuper, hindi siya planned. Wala talaga Walang yun. nagsabi na, mag-create kayo ng tandem. Wala. Kami lang sa sarili namin. Galing yun, galing. Tsaka wala rin naman ako dito sa kinaupuan ko kung hindi dahil sa inyo eh. Oh, 'di ba? 7 years old ka pa nga. Pinarason nga kayo eh. Kung ba ang course mo, nag-mascom ka ba? Hindi. Komportable sa Komportable bahay. sa bahay, komportable sa kusina. Hindi. Wala ako dito, boss. Oo. Kung hindi rin dahil sa inyo, hindi rin dahil kay Diego. Kasi kayo yung mga talagang masasabi kong institusyon. Totoo. Diba? Ang Totoo gagaling. din. At ang kayo Hindi magagaling. naman kami magde-deny kasi Diba? syempre halata naman din sa mukha na may 15 steps na ritual sa gabi. Yan. Story Boss. behind Titan Jello. Ayan. Hello po kay Boss Ren. Ay! Nanood. Hey Daddy-o, how are you? Basta ka dyan? Masarap ka pa rin ba? Yun. Ayan. Ano daw ang next Jello. time daw magpa-up daw tayo sa TikTok. Oo. Try natin yan. Parang trinay namin dati yan with Diego. Parang yung nagpa-up, yung merong papa-up tayo na nakatutok. Yung ganun, para kausap natin. Dahil parehas kami matanda ni baka ito si Titan, kung siya, may energy. Dahil parehas kaming ni Jay. Alam mo ba kapag nagla-live kami nun, mga lang, saglit lang. O siya, exit na muna tayo. Ganon. Yan. Sa tingin pa lang ni Chuper at Nicole, nagkakaroon na ng magandang batuhan. Totoo yun. Oo. Iba yun eh. Iba din talaga yun eh. Alam din niya ni Diego nung naging partner ko siya. Kasi sinalo niya agad nung umalis si Chris, 'di ba? Alam din niya yun na hindi niya i-attempt na palitan. Hindi, wala. Hindi. Kasi iba yun eh. Iba yung organic yun. Oo, tsaka meron ang bawat partner may mga kanya-kanyang maibibigay at maibubuga. Tama. Yan. Sana daw magkaroon tayo ng TV commercial. Naku, sana ito na talaga yung pagpunta sa pagyaman. Ito ang tanong, anong commercial? Ito ang tanong, anong commercial? Hindi naman ako, sige. Okay. Kung, Pag-usapan natin, anong commercial ang pwede? ano bang pangarap ko na Ay, ako gusto kasi yung parang connected sa bastos ng asawa ko, cooking oil. Ang ending na naman niya dahil sa mukha kong oily. Hindi nga to oily, hydrated. Oo. Hydrated, glass skin. Tignan mo. Cooking oil. Tsaka sa ilaw lang eh. Ilaw yan. Tingnan ko yung pagbato ng ilaw. Oh, tingnan mo. Nakita nyo sa personal. Gusto na, tingnan mo wag. Hinaan mo, yan. Mapapaulala. Hindi. So, kung halimbawa may commercial, ako ang commercial ko gusto. Anything related to motherhood. Yeah. Kaya nung kinuha kami ng birch tree, kami ng anak ko, talagang feeling ko parang saya-saya ko noon. Yung digital content, ganyan. So, anything na connected doon. Tsaka yung mga kunyari TV commercial ng mga sakit ng katawan. Oo, kaya na. Kasi ganap na ganap ako na pag frozen shoulder. Alam ko kagad yung mga posing kasi hindi mo na kailangan ko i-direct kasi alam ko na. Totoo yun. Kunyari, papaabot mo sa akin yung Ayan, gamot mo. Jello! Jello! Abutin mo yung gamot. Hindi umabot. May frozen shoulder. Ayan. Sa'yo. Ganyan. Yan. So yan, pwede. Sa lahat mo naman diba? nakakanood. Baka naman po. Diba? Gamot sa frozen shoulder. Pwede din yung mga liniment. Yan. Yan. No? Diba? Mga ganon. Ha? Coke?
Pwede din. Ay, oo, actually, yan talaga yung favorite. Oh, tingnan mo, pinaalala ni Boyet sa akin. Ang Coke ay ang pangarap ko yan na endorsement. Yung gaganon. Kasi umiinom talaga ako niyan eh. O, diba? Diba? Ganyan yung spirito pa lang yan. Yan ang papalakas sa akin eh. Nung time na Coke, baka naman. Narinig niyo po ba, yan po ang nagpapalakas sa akin. Diba? Liner na po yan. Pagtitiri ko ng kandila. Pagtirik natin ng... Grabe naman kayo, puro Epicacent. Pero go! Go sa Epicacent. Pwede, no? Katingko, yan, no? Sakit ng likod ko. Ganyan. 2013 crush ko si Nicole, 2026 crush ko si Jello. So nagbago ka ng preference. No judging. Okay lang naman din sa amin, wala namang problema. Nagbago. 'Di ba? Gin Bilog, pwede din. Alam mo yung gin na yan, yung lola ko, nabuhay siya hanggang 98 years old. Dahil gin. Yun ang iniinom niya. Walang chaser ha. Pag shot di ba shot? Yun lang yung ganun lang yung chase tapos di ba tayo parang kami sa batch namin Gen X, Gin Pom. Inabutan niyo ba yung Gin Pomelo? Tang naman sa amin. Gin Tang. Oo. Tapos pinapaliyab. Sa inyo hindi na? Sinisindihan? Hindi na namin sinisindihan. Sige, basta kwento mo muna yung pomelo ninyo. sisindihan na yun sa sikmura. Hindi, Gin Pom. Oo. Sa amin naman hindi. Ba't yung sisindihan? Di ba yung gin? Nalagay ko. Lalagyan ko na tang. Tapos sisindihan. Hindi kaya nga yung tang flavor pomelo pa din. Hindi. Pineapple. Depende naman sa pero pinakamasarap pineapple Shembot ang tawag. Shembot. Shembot. Oo. Ba't Shembot? Alang Shembot. Hindi Shembot mo. Di ba? Di ba? Di ba? Ganon. Ay, Ate Mavis Abelia. Thank you so much. No offense kay Christopher mas pogi si Titan Jello. Ganun po talaga pag mas bata. may kapogian si Chuper na 40. Iba din po talaga yung datingan ng 20 lang yung edad. Meron talagang ganun. Parang halimbawa, pagtabihin mo kami ni Mara Tony. Iba siya eh. Alam mo na si Mara Tony, she's young. Ganon. Tapos ako, iba din naman yung akin. So ganun din pag Depende sa tao kung ano yung gusto. Diba? O si Flo, sabi OMG si Angelo, classmate ko yun na elementary. May naiambag ba itong mabuti nung elementary kayo? Wala, mga walis, gano'n, tagalinis. Tagalinis ng blackboard. Ganon. Hello po sa inyo, magandang umaga po. I just realized, sabi, hi mo naman si Jen, si Mama Morena, para kiligin naman ngayong araw na to. Si Mama Morena, na laging masayang-masaya pag nakikita ka. Na-realize niya daw na ang boses mo daw ay pinabatang Chuper. Na nung hindi pa paos si Chuper. Kasi there was a time na sobrang daldal ta naman. Napaos talaga si lolo mo eh. Yung nag-record kami ng second album, paos na paos siya nun. Second album. Grabe, di ba? Sabagay, 3 album mo eh. 3 album lang naman ang tambalan. So, di ba? So, nag-record kami, hindi ko makakalimutan to eh. Kasi sobrang paus niya dun sa second album. Grabe yung timplahan nung namin eh. Tinimpla talaga. Tinimpla talaga kasi sobrang paus ni Chuper. Tas ako, sobrang wala akong pakialam sa boses ko. Sabi sa akin, dapat mag-voicers ka bago mag-record, ganyan. Ay, wala. Bago sumalang, nag-yosi pa ako. Bahala na si Lord. Oo. Pero pwede tayo ulit yun, try natin, album. Oy, pwede kaya, Pero hindi ko na kaya mag-mall show, ha? Bro, hindi ko na kaya mag-mall show, bro. Ang pangit ko na nun, bro. Di ba? Di, mga digital na lang naman yan. Pinapost na lang natin sa Spotify. Dati kasi plaka inabutan mo. Grabe ka naman! Odyssey pa! Odyssey pa nabutan mo? Hindi, ano yung Odyssey? Hindi mo alam yun, yung bilihan ng mga plaka dyan sa may Cubao. Tama ba ako? Odyssey, di ba? Hindi ko naman nabutan yung plaka. Tape, doon cassette tape naman kami. Hindi ko makakalimutan cassette tape. Ang una kong kinakanta dyan sa cassette tape. Kasi yung side A,
Side A ng cassette tape. Nabutan mo ba yung cassette tape? Nabutan Ayan, ko sa tsahin ko yan. Yun. Oh, So, tsahin. tama nga. Tama naman, inabutan Legit. ko. So, side A, may lyrics. Tama. Pag nilipat mo na side B, -1. Tapos may lyrics din yung loob nyo. Meron. Bubuksan Ang mo liit-liit yun. eh. Ang liit eh, pero nababasa namin. Kasi syempre wala kaming choice. Mabasa yun. Kasi wala namang lyrics.com nung araw. Malilinaw Diba? talaga Wala. kayo mga Malinaw mata yung nyo, mga no? mata namin. Diba? Ang una kong hindi ko makakalimutan na kinanta noon is favorite ko kasi isa lang naman yung tape namin na paulit-ulit. It Must Have Been Love. It must have In love, play a whisper Yeah. on my pillow. Yeah. Elementary. Alam mo yun, parang... Tapos pag kinakanta ko ngayon yung mga kanta nung araw, Diyos ko, kinakanta ko to. Pang matanda pala tong kantang to. Pero hanggang ngayon, kinakanta namin yan, ha? Iba talaga yung mga, Iba yung tugtugan ng Tugtugan araw. noong araw. Iba talaga. Maganda yung storya. Mm-mm. Sobrang laman. Ang haba. Saka, ang haba, may Kasi panahon. paiklian. Paiklian. True. So yun lang po mga kabisyo, mga tambalanista. So we now have this new tambalan kung saan nagtambal po ang isang Gen X. Gen Z! Yon! Mga boss Oma. Yan, mga sob. Yan. So, ito po yung maasahan nyo po sa amin na mapag-uusapan po namin yung iba't ibang POV. Yan, ng mga generation. Uy, sabi nung isa, milk tea brand. Pwede daw tayo. Pwede, no? Tapos hihigupin ko yung mga pearl, tapos igaganon ko sa'yo. Tapos sasamutin Oo. Yan, ganon. Kakainis yung mga... Kaya tayo hindi bibigyan ng commercial, eh. Ayan. Pabata ng pabata ang pinapartner sa'yo, sabi ni Andre. Pabata rin na pabata ang nag-iisang Nicole yan. Kailangan nating maging Uy, date offer 20K. Huy, pang 20K ka ha? Ay. Dati 150 ka lang. Inflation! Tumaas! 20K. Uy, meron ako dyan ha. Send location. Teka, meron ako dyan. 10 tayo. 10. Hindi ha, ikaw yung gagawa eh. Komisyon lang ako. Ako lang yung bugaw. So, ikaw naman lahat ng kikilos, di ba? Bakit naman ako? Ba't naman ako? Hati din. Syempre, hati din si Boyet. Syempre, bakit siya hati? Di syempre, kung hindi naman niya plinash itong TikTok, hindi ma-offer yung 20K. Taray 20K. Send location. Sige nga. 09165295595. Ayan. May offer. Natakot ako sa'yo. Ganon. Kala mo hindi yan pumapayag. Kailangan. Patol yan. Ikaw susuko sa akin. Correct. Papatol yan. Presyong bading po ba yung 150? Sorry na. Kasi nagulat ako sa 20K. Sanay kasi ako sa mga friends kong Becky. Minsan sasabihin nila, 150. May papakita sila sa akin. Sabi nila, te, yung dumaan dyan, sarap mo. Sabi ko, 150 ko lang yan nakuha. Kaya parang basic sa akin yung 150. Ngayon, 1.5 na. 1.5. Sa generasyon naman namin. 1.5 Grabe naman sa 150. Oo nga, wala na mabibili doon, di ba? At least yung 150 dati, parang madaming mabibili. Yung 150 ngayon, 1.5 na. Ayan. Magdamagan na daw 20K. Carry ni Jello. Sayang. 09? Babagalan ko Babagalan ko yung numero 0916. Saan na yung nag-offer? Ayan. 5595. Tawag na po. Tapos tinutuo, naging pokpok ka na. Ba't wala ng partner si Nicole? Ay, wala ng pokpok na eh. Yumaman na sa pagpupokpok. Although, alam mo, hindi din naman natin yan i-judge. Practical lang. Ako hindi. Lang. Nung unang beses ako nakapasok sa ganyan, for a job. Bilang pokpok. Din. Ako nga, Mali. Sandali. Ay, Ayan. taga-Germany pala kasi yung offer. Kaya international. Ay, sorry boy. Pakita ka na muna ng mga konting collarbone. Collarbone lang. Yan, collarbone pala. Yan. Di na nag-DJ, nag-Viva Max na si Titan. Oo. Yan, ganyan. 50K ang budget dyan yung Titan Gel. 50K daw sabi ni pag kayo hindi nyo tinotoo hindi, wait lang. Nagpokpok ka pala, Hindi, sandali, explain ko. Ayusin ko. Yan, ayusin mo. Okay. So, meron akong trabaho na pinasukan dati.
Coordinator ako. Ayan. Tapos bata pa ako nung bago graduate. Mhm. Ang sabi sa akin is, kailangan mo paligayahin yung this group of people. So ako, dahil syempre bagong graduate, malay ko naman. So ako nag-isip ako ng restaurant, ganun. Yung pala, binulungan ako nung isa na, ay, pupunta yan sa dapat pumunta dun sa may nagsasayaw ng mga babae, ganun. So sobrang nervous ko kasi siyempre graduate tayo sa Catholic exclusive Catholic school for girls, ganyan. Nagro-rosaryo ka pa. Nagro-rosaryo, ganyan. Angelus pag 12, 'di ba? Angelus pag 6, ganyan, 'di ba? May Hail Mary ng 1 PM, ganon. Tapos biglang papasok ako doon. So sobrang nervous ko. Tapos nung pumasok ako doon, dinala ko sila doon. Ewan ko pa yun, ba't yun ang hirap talaga kumita ng pera. Alam mo yung kahit na labag sa kalooban ko, dinala ko sila doon. But at least na-expose ako, nakita ko. Mas more of, hindi ko sila ginudge talaga eh. Mas more of parang, trabaho lang talaga din. Or, kasi yung nakita ko, yung unang babae na nakita ko, Jello, para siyang wala doon. Gets mo? Yung mata niya parang she's not there. Nandun yung katawan niya. Pero yung diwa niya wala doon. Na para bang forced na kung may chance na iba. Nakagawa na ako ng storyline habang sumasayaw-sayaw siya doon eh. Tapos simulaan hindi na ako nag-judge. Kasi iba-iba kasi talaga tayo ng opportunities given to us. 'Di ba? Hindi ko naman sinasabing tama yung ginawa. Kaya lang hindi kasi talaga equal yung opportunities given eh. Totoo. Tsaka bawat trabaho, may kwento eh. Kung ba't niya pinasok, ba't siya nandun. Oo. Diba? May mga nakakalabas naman doon, may mga hindi. Diba? Ako, nakalabas ako eh. Oo. Hindi. Pumapayag na nga siya ulit eh, sa 20K. Ay, maganda. Grabe naman yun. Teka, si Ryan Lucas, ang sabi, mababa sa 50K yan. Pang 2M yan. Grabe naman yung pang 2M. Ano yan? Ginto. Nasasanla? Oo. Ano to, Jello? Yan. Nakakaloka. Coordinator is the modern term for bugaw. Oh, okay. Coordinator na ba ang tawag? Okay. Bago na. Ewan, bugaw lang din ang alam ko eh. Mama-san. Ano na bang tawag? May Gen Z term ba for mama-san? Yung mama-san kasi siya yung bugaw eh. Parang pag mama-san. Mama-san tawag sa inyo? Mamasang. Mamasang ang tawag. So same pa rin. Same pa May rin. G lang yung sa inyo. Pero O baka, bago na ngayon. ano na nga? Ano na lang eh. Nanay na lang ang tawag. Nay. Mother. Mother. Mamayang gabi. Booker. Ganyan. Booker. Ha? Mima. Yun. Mima. O, tingnan mo, alam Galing nila. mo, ha? Alam Tsaka mo, alam ha? nila. Gen Z kasi yan eh. Gen Z kasi yan si Boyet. Gen Z ka ba, Boyet? Millennial ka, millennial. Hindi, pumasok yata siya. Pumasok Cusp ka pa siya eh. ba? Siguro ano na yan. Parang Kumawit ka. kumawit, din siya, 'di ba? Kasi ako millennial, ako kawit eh. Oh. Kasi ang millennial parang start 1980. 79 ako eh. Sa amin naman, 1997. Tama na nga yung year. Nalalaman na natin kung sino presidente Ayaw na talaga. pag-usapan. 1980. Okay, sabi, mamita, wala. Ayaw na pag-usapan yung year. Charot. Mamita, mamu, mima. Oo. Mamita. Mama, sa bugaw, tas sa pokpok, naka-naka. Naka-naka, bago na. Nakshi parang anak. Nakshi, Mama, anak. tas Oo, naka-naka. Alam nyo guys Daddy. Oo, daddy. Yeah. Oo, dada. Ganon? May ina daw mic ko. Malakas naman na. Ito na, lakas na ng mic ko. Ayan. Pag umaatras ka. Kailangan ba? Baka naman kuwawa naman yung kasunod ko nito. Baho na. Kakatawa ko dito. Ano ba naman itong kasunod ko? Lugi. Diba? Ganun. Shout out. Sige ba, a-adlib na kami ulit eh. Shout out sa from Calatagan, Batangas. Goldmine nanonood. Uy, hello! Our friends from Goldmine. Maraming salamat po sa Meron inyo. po kaming promo na Kasama Mo Love. Nag-iikot po kami sa iba't ibang lugar dito sa Maynila. Namimigay po kami ng 1,000 pesos. Ayan. Groceries worth 500 pesos. At additional na bigas from Goldmine Rice. Thank you so much po, Goldmine. Salamat sa pagpapaligaya Totoo po sa ating mga kabisyo. Yan. Naghihintay po si Kuya Joseph at Ate Kimi, parehas ng Tambalan sa Batangas. Thank you. Watching from Catanduanes si Manuel, salamat. Mahal kita kasi ang single na ni Nicole at Chris Chuper.
Yan. Pwede po bang bumisita sa inyong dalawa sa time slot nyo po? Yan. Pwede naman. Dan from Angono. Ay, hindi ko na nabasa. Hello po sa inyo. Salamat. Shout out. Watching from Canada. Ayun. Shoutout daw sa Cavite na inuulan. Malakas pa ba ulan? Pag nandito kasi kami sa loob ng booth, hindi namin alam kapag bumabagyo na sa labas. Ayan. Uy, bagay si Titan. Uy, alam mo, totoo. Bagay si Titan Jello maging model ng Monaco ng Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Kasi yung Monaco na necklace, yun yung mga makakapal, yung mga pang-rapper. Pagdadasal ko yan. Ayan, di ba? Pagdadasal ko yan. Oo, pwede, di ba? Boss. Tayo, mag-photoshoot ka. Sabihin natin, photoshoot. Ay, salamat po. Oo. Hindi, wag ka muna magpasalamat kasi imomodel mo lang, hindi sa'yo yun. Parang ako lang din. Ano, gano'n pa ka sa buhay ko? Oo, di ba nakasuot ka? Oo. Ako, yan din yung pinagpapasalamat ko kahit paano, di ba, nakasuot din ako ng mga pangmalakasan. Morning, tignan mo, boss. Sige. Shout out sa mga nagpapapirma sa boss nila sa umaga. Ito po, oh. Ang pinaka... Alam mo ba? Shout out natin to. Shout out ka dito. Pakita mo dito. Yan. Si Sir John. Ay, saan ka? Yun. ba? Yan! Alam mo ba, may nag-bid kay Titan Jello 20K. Pag ba pinakita mo yung abs mo, mga magkano yan? 20K daw eh. Sa'yo. Patingin niya. Take it off. Charot. Take it off. Hindi masyadong convince yung pagkasabi ni boss. Decente tayo. Wow! Sige na nga, disente pagtulog. Oh, sige. Thank you. Congratulations na ba? Yeah, thank you so much. O yan. O siya, mamaya na tayo ulit. Banding. Salamat sa pagnood sa aming live, ha? Balik tayo sa radyo, mga kabisyo, ha? Bye, everyone! Thank you po. Ingat po kayo. Maulan, madulas. Baka madulas ka na naman sa maling tao! Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mo nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong Time na! Paldong-paldo! Sino yan? Ang ating Joyride driver with plate number NFB 2938. Congratulations, Kuya Hubert Lee Gozo! Nanalo ka lang naman ng 1,500 pesos. Handog ito ng ACS! Charm Fabcon Purple Eternity. Salamat ng bongga. Dahil po sa ACS at Charm Fabcon Purple Eternity, patuloy na nagiging masaya ang mga DJs at patuloy na nagiging masaya ang mga chuper. Again, congratulations Kuya Hubert Lee Gozo, isang Joyride driver. Nanalo ka ng 1,500 pesos para sa ating Love Knows No Boundaries. Kaya mapapasayaw yan si Kuya eh. Paano? O ito, oh. Paano? Tignan mo. Ayan. O, wag mong giling ha. Ay, teka. Baka mabalian Sakit ng ka. likod ko! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Upo ito 5 minutes, babangon na. Gising ko pa lang sa umaga. Sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga. Kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning, Gen X! Hindi ka naubusan ng pa. Hindi, 22 years ko na yung sinasabi. Let's go, Titan! Yo! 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 Nagsisipag araw-araw para di kami gutumin kahit... Wala ako sa'yo! Wow! Bakit? Okay. Alam mo, kumikinang ka naman. Sandali. Stop. Wait. Stop. Oo. Huwag kang ma-distract sa mga moves ko. Kasi, Parang sa totoo lang, Ako nahihirapan sa'yo, sumasakit yung bastos ng batang to. Sabi ko, magrarap na ako, magmamabilis ako. Bakit? Gusto ko lang tanongin Titan. So, pag halimbawa, di ba, napapatugtog kanyang rap mo. Oo. Di ba? So, syempre, sumasabay ako kasi syempre napapag-groove din ako. Oo. Groove pa ba yung tawag? Napapaano din Oo. ako. So, yung galaw ko ba parang mali? Parang hirap na. Parang hirap na. Hindi, sige. Sige, Hindi, ulitin ko, ulitin mo Sige, Tapos ulitin ko. may mga moves ako na parang rapper. Parang youngsta na. Ayan. Oh. Alam nyo mga kabisyo, alam nyo po kasi, ang gumagalaw na lang po sa aking partner ay kamay. Tapos konting angat po ng balik at isipin nyo. Ano ba dapat yung mga ibang gumagalaw? Bounce ka talaga. Bounce! Bounce yan. Hindi mo naman sila... Alam mo, kayong mga Gen Z, ang hirap po sa inyo, pinagtatawanan nyo na lang yung Gen X. Hindi ba pwedeng turuan na lang Sige. ano yung tamang gawin? So, kamay. May kamay na moves. Tapos medyo bounce ka. Bounce. Yan. Sige. Okay, mag-prop Ready? ka. Okay, Ready? 3, 2, 1. Ayusin mo kasi. Okay, sige. May naayos go. Come on. Nagsisipag araw-araw para di kami gutumin. Kahit tirik ang araw ay kayang-kayang suungin. Hindi mapapagod, kakasigaw. Darating ang panahon na magtatagumpay. Ano na naman ginagawa mo? Ante! Bounce ko! Ante naman Pero alam mo kami mga Gen X, naiisip talaga namin cool yung galaw namin Ano bang, kunyari, ano bang mga kantahan ng mga... bigyan mo ako ng Anong tugtugan ng ng mga 90s o early 2000s. Ayan. It's getting hot in here. Yan, Nelly. Meron ba tayo dyan? Patugtog mo para hanapin mo. Ang bagal ng DJ. Charot. Hindi parang, o kaya, meron ka ba? Wala tayo nun. Dilema lang Dilema. Hindi yan Ano Dapat pa? yung mga Mommy, iya, oo. O kaya Ever After. Ever Yan. After? Meron tayo niyan. Teka Kasi, lang, ha? Teka lang. Ever After. Ito, Yan. magagalit tayo pag wala to. Pag wala, nandyan Wala. yan. Wala! Ano bang radio station? Bakit walang Ever After dyan? Totoo ba? Wala. Hala ba? Sino kumanta? Ever After. Bonnie. Bonnie, hanapin Bonnie. ko. Bonnie Avenue. Wala, Bonnie. Bonnie. Madonna lang. Madonna. Bata pa kasi ko nung nung Madonna days Hindi, ang point ko lang, parang kami mga Gen X, kalbawa, yan, yung mga tugtuga mo kanina, yung parang rap mo. Oo. Sumasabay naman kami, tas in our minds, parang cool kami, gumalaw. So, hindi ako cool? Hindi Ayusin naman. mo. Medyo, parang alam mo yung kapag pumunta ka sa gimikan. Alam mo na kagad yung may edad. Oo, alam mo na yung galaw na may edad. Totoo, pero Bakit pakinggan may edad? Hindi totoo. Oo naman, alam mo naman. Nasad naman ako doon kasi parang feeling ko cool ako Hindi naman cool siya, yung, hindi ka cool yung, cool. Hindi, cool yung moves ko. So, luma Cool na yung naman. moves ko. Ganon. Same pa rin, pero alam mo nang hirap na. Kailangan na
Kailangan mo na Hindi ka naman sure sa pass. hindi ka naman sure sa lawn pass, baka naman. Tiger bomb, baka naman. Katingko, let's go. Efficacent, come on. Diba? White flower. Baka naman. Baka naman po. Kasi gusto ko maging cool din yung mga galawang bounce ko. Tuturuan At kita, feeling- shake it. Shake it. Hindi Paano ba? Medyo ano lang, yung groove dapat. Yung groove. Saktuhan Alam mo, hindi kasi ako makarelate pag walang music. Walang music? Oo, yan. Sige, Hindi, yung ano mo, yung music mo na lang na ito, kanina. Okay, sige, yan. ito. Ganyan. Ayan, no? So, ang dapat na galawan, Gen X, makinig kayo. So, Ganito. dapat yung kamay, nagbabounce. Ano ba yung nagbabounce? Yung katawan, yung kamay. Yung ano mo na yung balikat lang. Balikat. Yan. Babalikat yan. Balikat Bakit yan. ako parang nag-ano ng frozen shoulder? Oy, teka lang. Quick question. Okay. So kanina dun sa ating pag-uusap sa radio na nabanggit or sa live ba, na pag-usapan, anong kwento kay Titangelo? Ayan. So ang tanong ko sa'yo, kailan mo na-discover? Para makilala ka nila. Kasi ako kilala na nila ako mula ulo mo kang paa, di ba? So ikaw naman ang kilalanin nating Gen Z partner ko, no? Ano yung kailan mo na-discover na rapping is your thing? Na carry mo pala siyang gawin? Yung napakinggan kita nung 7 years old ako, ang bilis nung ano mo eh. Yung maganda. Ganon. Sabi ko, ang galing na itong... niloloko mo pa. Niloloko pa ako neto eh. Sige, come on. Sige, go. Parang I like may that. ako, patapos na yung... Sige, I like that. Sabi ko, may magaling sa radyo na maganda gumaganon. Bata pa ako nyo, tinanong ko yung nanay ko. Yun nga, 7 years old ka nga. O, tapos... Sino ba yun? Sabi niya si Nicole yun. Oo. Ang tas yun yung ano mo. Tapos wala akong kita sa may chinita girl. Ako yung dahilan kung bakit ka naging rapper. Totoo yun. Tapos, syempre, nakinig na tayo ng mga rap. Sabi ko, galing no. Kaya pala sa radio, may gumagawa ng ganon. Na hindi ko na malayan, parang rap pala yung tunog. ang bilis maganda. nun. Ganon. Hindi lahat kasi kaya yung mga ganon na mabilisan eh. Maganda. Di ba? Iba yan. Nicole Riale yan. So, ngayon, dahil nalaman ko na yung kwentong yan, yung mga kinita mo sa mga rap mo, feeling ko dapat meron ako dyan. As a Gen X na kailangan lagi kumikita. Nakakaloka. De, pero that's so cool. Alam niyo po mga kabisyo, ano siya, magaling to na rapper. Pagka kasama po namin to si Titangelo, pagka nagpo-perform po sa mga shows ng Love Radio, mga libreng concert, mga hatid saya, kahit anong event po namin, lagi po siyang nagra-rap. Ganyan. So Rapper ngayon ng dahil lumpia. ako yung lumpia rapper eh, 'di ba? So ngayon dahil nga magka-partner tayo, kailangan mo akong turuan talaga ng mga moves para hindi kita na parang hirap na yung Nicole. Hindi, don't worry, tuturuan kita. Oo, ng Next mga time, mga galawan. Groove, Oo, yung mga 1-2 lang. mga 1-2. Ay, alam ko rin naman yan yung 1-2. Pero yung ano pa, yung pang Zumba yung amin eh. 'Di ba? Single, double. Yan. Meron na, ganun din naman pala eh. Same lang. Same lang pala. Nahihirapan ka lang. May konting ano lang. Kasi pagka nagkamali ka nga naman kasi talaga ng ng move, baka hindi makapasok tomorrow. Oo, damay talaga yung likod mo. Ang hirap, no? The spirit is willing but the flesh is weak. Biblical. Uy. Pero believe ako sa'yo dahil ikaw yung Gen X na parang tumatawid ng Gen Z. Grabe. Ay, nako, mas malakas pa ako uminom sa inyo. Yun nga eh. Diba? Totoo yun. Mas malakas pa ako uminom sa iyo eh. Totoo yun. Oh. Alam mo niyo po, nakasama ko to si Ante. Si Ante nakasama ko, mga kabisyo. Ano? Alam mo kami, hilo-hilo na. Alalayan pa kami. Sa bagay, ante nga. Alalayan ko kayo as an ante. Pero hindi nila ako inalalayan as an ante. Totoo. Na umiinom. Yeah. Natatawa na lang ako sa mga Gen Z ang hihina ng Humina, totoo. At saka sabi daw nila, dahil sa inyong mga Gen Z, humina daw yung sales ng alak. Alak? Kasi hindi na kayo nagiinom. Hindi kasi may balak agad eh. Kaya pala. Hindi na kailangan ng inom-inom. Balak na lang. Balak na lang agad-agad. Pambihira. Ay, nako. Salamat na marami sa lahat ng mga tumutok sa aming programa. 6 to 9 a.m. Mondays to Fridays. Ang tambalan ng isang Gen X. At Gen Z. Ayan. Muli, ako po ang kumikinang ina mo, ang kumikinang ina niya, ang kumikinang ina niyong lahat. Ang daming kumikinang. Ako po si Nicole Ala. At ako naman po at titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Susunod na po, Konyo Bicolano sa kanyang programang Dear Love.
Oh. Tama na ha. Tama ng madulas sa maling tao. Maulan pa naman. Marupok ka pa naman. Hindi naman mo. Marupok ka eh. Baka ikaw din. Nagmana lang ako sa'yo. Sa bagay. Metro's number one. Love Radio. Basic!